Yes, for a big man, 7-1 yata si Kai, no? 7-1-7. So, sa isang kwentuhang barbero, kwentuhang kanto, sa isang 7-1, ano in-expect mo? Okay? Unang-una rebound. Kasi 7-1 ka na eh. Di ba? So, yun, in-expect nila na maraming rebound. So, yung alam mo, yung rebound, especially defensive rebound, attitude yan eh. Kung gusto mo kumarebound, makakukuha ng rebound eh. Okay, and mobility, kailangan ng footwork mo rin, mabilis sa positioning mo. Okay, hindi, not exactly mataas kang tumalon, okay? Pero kailangan mong makipag, gaya na sinabi ni, you know, ni Coach Jerry, kailangan mong pag-aralan kung paano, kasi yun ang in-expect sa'yo. Kasi kung ang 7-0 for a particular game, makaka 12 rebounds ka, okay yun. Tapos the following game, 4 rebounds. Mo kung hindi naman okay. Kailangan consistent on a consistent basis. Nabanggit nga ni Coach Jerry mga ibang players sa maliliit lang, pero magaling. They have this knack for getting the rebounds. Eh. Pwede yan naman na pag-aaralan. Hindi lang na pag-aaralan. Kung gusto mong gawin, magano. Kasi I remember dati, alam mo sa career ko, yano ko na rin. Nakatatlong triple-double ako sa career ko eh. Bisan, okay, pare, last 2 minutes, nakuha ko na yung puntos, nakuha ko na yung assist. Kulang pa ako ng 2 rebound para mag-triple-double. Ako, talagang napakaliit ko, talon ako magtalon, ako malalaki. nakuha ko yung 2, so nakapag-triple-double kasi yun, nasa isip ko eh. Di ba? Yun eh. Pag merong pag gusto mo, magagawa mo ng paraan eh. Okay. Pangalawa, depensa. Dissenting depensa man lang. Hindi mo kailangan na magaling na magaling. Dissenting depensa na yung pabantay mo, one-on-one, na hindi na kailangan tulungan ka, na merong help para sa'yo. Do, pag makukontain mo yung tao mo, one-on-one, okay na, disente. Hindi mo kailangan blockin, di ba? Siyempre, pero shotbacker, malaki. Pero hindi ka na body-body kasi pag ganun, pag nakita na yung ni Kai, yung kato, baka kala nila papayat-payat. Okay, may mga payat tayong players dito. Hindi rin basta-basta nabubuli-buli noong mga panahon araw niya. Mga Ramon Fernandez, Abit Gidabe, hindi mo nabubuli niya kahit kapapayat-payat niyan. Ang gagaling din dumipensa sa poste niyan. Di ba? And pangatlo, okay, ang nakikita ko, he must learn to create his own shots. Hindi lang laging lob pass, hindi lang laging drop pass. E paano kung walang ganon? Paano kung hindi makawala yung... Kasi yung drop pass and lob pass, there's a breakdown ng defense eh. Kaya nakapag-lob pass o nakapag-drop pass kasi humelt yung bantay niya, so nailab sa kanya. E paano kung hindi nakalusot yung mga bantay, walang help do, isa't isa? Paano siya magkakaroon ng drop pass? Paano siya mabibigyan ng lob pass? Do? So nakikita ko, he must create his own shot. Matuto siyang gumawa na sarili niyang matuto siyang gumalaw para makatira siya na maganda. Kasi ang isang player na alam mo na medyo maganda na, may nag-i-improve, he's able to create his own shot. Hindi lang parang pasa galing sa kakampi. Okay, ano ba naman minsan eh, dando siya sa elbow, bigay niyo sa akin, oh, kayo, ano kayo dyan, oh, ano kayo dyan, spread out kayo, dadrive ako, I can create for myself, I can create for my teammates. O, na yun. Marami ng gano'n na players na yun. Kaya hindi lang yung mga naghihintay ka lang ng drop pass. Yun. Pag gano'n, nakikita ko yun, dahan-dahan mag-improve yun. And I'm sure, sa binibigay sa kanyang kumpiyasa, sa, siyempre, sa i-maximize niya yung playing time binibigay sa kanya, gawin niya yung mga dapat niya gawin para mag-improve pa yung laro niya.